3, 2, 1. Ay, syempre nariga mo tayo mang pilpilit. Well, Baka damdam may darong tapay. Ala. Ayan, so akan siyang kami lang din apo. Ayan, syempre nagtrabaho kami lahat na duray diyo kahit yung may kisangwanan. Nabayadan kami, so ang trabaho kami. Ayan. So this time mga ipay kami ngayon apo ti Ilocano song. Ayan, dati yung magpagada apo nga na dumaduma nga ugali. Pino Arami, ti Ilocano. Ayan, once again maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan na kami ulit apo ti Solen Daos Band. At ito sa Bisyo Compliments ng Susan Mercado Paet Funeral Homes. Salam po tayo. Sobre de tao, saan na pare-pareho, nanikot ang parin, aging ganag tulo. At kama nagdaydayaw, at kama naguyuyaw, at kama nagagal, pinmalang sa ginagnet. Galante ano, Tagalog and Visayas, gusto rin ko'y umaray na tulad ka. Ay pinupupending kulano, lalaki luda, Ilocano. Inya ti aramid ti may nga Ilocano agdamag ka. Oh, naturay ka. Nanti ang para hindi pagsaludsudan padaas hindi nga sumumbat parusukan ka. Inya ti Arami, ti Ilocano. Inya pintas ng tulong. Inya ti Arami, ti Ilocano. Uy, no, ugali. Ugali, Ilocano. Ang martet ka no. Ato di magmarte di tayo karusukan. Duda. Pati si Kamon, magmarte ka mo niya. Ay, Actually, hindi mo ka talaga mamanwa mong magpaspasyak dito. agpay-pay sudata. Hanga Mamartet. kumplito ti may sa nga last night na awan ti mamarte. Mamartet. Well. Maestro paso. Ilocano, mamartag kulada. May, oy, ikaw eksakto dati sumarono. Inya dyan. Uso dito ay Karusukan Norte. Inya. Ajay agaw hits. Inya nga agaw hits. Ajay asawa ti karubang kanlungan di karuba kasi. Amo daday ingay. Kalkalaw. Kinalong. Ni ana apo na dalapos kan ako. Dito ay agsaludsod. Ay, babakal. Ante mga tintin na ganti ko ang talukjak na. Dati Agi puko ka ba? Hanyo tinagan ti Tres na puso. Talumot tinwibi na. At may sa joker na nalabase. Tama daw. Antay. Inya ti Arami ti may sa Ilocano. Babaero. Babaero. Kinalo na talaga. Kapit may bagang nga agaw hits ingin. Nagayos mo dali ka siya agaw hits. Asawang garuden. Agaw hits. Nagpuntos ka, nagswildo ka kasi mga abaktan tapos kalungan pa karuba, tinapuka. Ilocano, babaero kulada. May ang nagda, may maganda ang maganda. Kasi nagsisisa sa gana, kanya masiguran ako nada. May ang ina, may maganda ang babaero na. Kasi nagsisisa sa gana, at sa limag ka.
ugali ti may nga Ilocano. Marites ko nada. Wa chismosa? Wen. Apa si ka chismosa? Oh, adat to, adat ti number 1 dito. Nga kwa, bagbagaga nga Marites. Sino na ka na? Nung nawan tata, nagbuibuya ka man ante, shout out Kenyam, I hope your fast recovery. Dati di kong kunata, shock ni Lita Balita! Palaing kante! Kabagyak mo lang dito. Ay, nakaditoy! Ada di hospital, na-confine. Palaing kante ang. Namiss ko na dyan, Paisaw. Shock ko Uy, yun. natakano istoryata mo lang dagi babakla dito yung norte. Ano? Uy, nagbuya ka kumay ti aji kuntis-kuntis ti pajen-pajen ti mimisis babaktot ko nana. Kaya babakla dita. Oh. Ay sinmali ni Antem, sinong Ante? Ni mama ni Georgia. Kakasano kami introduction na. Shock ni Lita Balita. Ilot ti ko. Certified marites na yun. Nakanapay lang. Lita, balita. Ay, hanap pala yung kantilita balita. Sabi ni Kastado, pwede ba ibalita ang kantilita? Nakatilibre nga CCTV dito ay purok na. Hindi, wala ka adap na din kapamilya mo. Ayan, Ano ba yun? awan Georgia, bambantay sa. Tilocano! Balik ka naman. Umiyak. Imulong na. When bisprin na. Bulong naman ka dyan, Pagtambayan ano dagduma. Kadalalian mga arti-martis na ko yun. Weng. Ano ba yun? So dadanting ako asawa ng tulbuyang. Tilocano, Marites Curada, Galante Cano, Tagalog Ren, Bisaya, Muslim and Taywaray, Natureda, Tilong Bicolano, Nalakito na Tilocano. May sapay, nung nalpas ti Marites, at dapat ti may isa nga ugali, ti may isa nga Ilocano. Yang araw. Hanga mauawan ti may isa nga barangay dahil bitaw. Weng. Dahil tayo ingay. Sa bagay na nagkamot data idilas nga nagpamisgi ni Georgia. Istorya akin niya. Hindi naman na. Mong mainsan, kung anakin niya. Oh. Napang kami nagsulsulisit, di nagpamisgi At akano ti bako dito. Nga. Karo ba tayo, sinig mo na jayan tayo kung nanakin niya. Na. Pag kami nagsulsulisit nga, ang papiesta kayo, di maguggaban ti gastusan kung nanakan. Na, hindi nadaanon ti misgi ka no, dati sa ako nga nakatugaw, nakununa nga nagbuyan. Dati hindi mo no adamo dito. Ado dito. Nagiti managlinding. When managlinding, ti asa, kay, kakasyan. Napanasa mo data. Uray siya. Hindi ka subsobran tigawa. Wen, among gamin ko nada suling, no ang kangaglinding no ang kagutang, hang ka masugsugan nagdagat. May paiso. Ayan natin. Tilocano, managlinding murada. The first set meeting and once again nakikiramay po muli kami sa Butuyan family at ibig sabihin siya compliments ng Susan Mercado pa at Funeral Homes. Ayan, natataapokot na gado kayo agboy-boya kada kami and dumawat kami mag-apo ti pabor kada kayo paki-like, share, subscribe, follow up po di YouTube channel kin Facebook page apo ti Suleng Daos Band. Paki-search lang ng Suleng Daos One Official Ilocano Jokes. Ayan, ta dyan ti YouTube channel may apo dan apo ti 69,000
300 subscribers kinja ayan ti Facebook page me at ang apo 330,000 followers ayan. And shout out apo dagiti agbuy-buya dita live. 600. Ayan, tayo 600 viewers tayo. Hello po na imbag nga rabi. Ayon, once again, thank you so much apo ti pamilya nga nasitnan. Iti Claro Ventura Butuyan family. Salamat apo iti nasaya at kinabara pa nagtaripato yo ti Bonggoy ti Suning Daos Bang. Kastamat apo salamat ti Anos yung nagbuy-buya kada kami. Dagiti ang nakapag-follow, nakasubscribe, aramatin yung tanong ti kasta umadup ay ti followers kung subscriber me. Tanong proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kan proud to be taga Asinggan tamuyo mga dito numutibiyang kat naiyanak dito ay Karusukan Norte. And once again, palakpakan tayo ng tinga. Kasama kilingan! Salamat! Naimbag! Garabi!